sayawan. Hi guys! So for today's video, magde-demonstrate ako kung paano magkulay ng buhok ng step by step. So ang model natin for today is ang aking ate na kukulayan ko. Kukulayan ko ng buhok, and ang ikukulay ko sa kanya is light brown or light blonde. And titingnan natin kung ano yung kakalabasan ng hair niya. Pero bago yun, ang pipiliin natin for the cosmetologist, which is ako, ang susuotin ko ay isang pair of gloves, and then kailangan kasi ng apron, pero wala akong apron, kaya nag-black shirt na lang ako para if ever ma-stainan yung damit, hindi ko na kailangan mag-worry na magtanggal kasi ano naman siya, luma, and nagamit ko na to dati pang kulay ng buhok. So yeah, ang PPE naman natin para sa client is pwede sila mag-ear cup, tsaka kailangan ng cape. So ang cape namin color yellow, mukha siyang patina. Ang sunod naman na kailangan natin is yung materials. Kailangan natin ng bowl. Dito kami magkahalo ng hair dye tsaka ng oxidizer. Sunod, kailangan natin ng comb. Rat comb na tayo. Tapos, ito yung may kasama na siyang brush, tsaka yung suklay. So, parang 2-in-1 na rin siya. Kailangan natin ng comb. Gamitin natin yung ginamit natin sa previous video ko. And then, lastly, sa materials, kailangan din natin ng hair sectioning tips kasi ito yung gagamitin natin pang secure sa mga na-sectionan nating parts ng hair. Okay, lastly pa pala is yung gagamitin nating hair dye tsaka developer. So, ang gamit nating hair dye is from Easy Color hair coloring cream. So, tapos ito namang developer is from Mondes Pa Professional. So, gamit natin is yung 9%, which is 30 volume. So, 120 ml siya. Ito naman is, it doesn't say, pero, 100 ml, ayun. So, yun lang yung kailangan natin for this video. So, let's get coloring! So, first off, lalagyan natin ng tape ang ating client. So, paglalagay natin ng tape sa ating client, siguraduhin natin wala silang suot na kahit anong accessories, bracelet na yan, earrings, necklace, kailangan lahat tanggalin. So, since wala naman siyang suot na accessories, okay lang na mag-start na tayo ngayon. Tsaka nga pala, kapag nagkukulay tayo ng hair, mas okay nang hindi natin shampooin or paliguan agad yung hair natin bago magkulay. Kasi mas lalong madadamage yung hair kapag nalinis agad siya. So, kailangan parang patagalin niyo muna siguro ng 1 day. Or basta wag niyo muna paliguan yung hair niyo bago kayo magkulay. Kasi magagamit niyo yung natural hair oil natin as protection sa damage ng hair. So, kapag nag-section tayo ng hair, pinaka-advisable na sections sa pagkukulay is yung 4 sections. And since ginawa naman natin yung sa ating previous video, gagawin ko na rin sa kanya. Na-section na natin yung hair niya. Kita mo yung bukma, gano'n ka. Gano'n ka! Ayan, 4 na yan. So, una natin gagalawin is yung dito. Ayun. Bago tayo magkulay, i-mix muna natin yung hair dye sa oxidizing cream. Pag nag-mix tayo, kailangan 1:1 lang. 1:1 ratio lang siya. So, kumbaga, kung gaano kadami to, dapat ganun din kadami ang i-mix nyo dito. Nahalo na natin yung hair dye, pwede na natin i-apply sa ating client.
section. Gagawin din natin siya sa second, third, and fourth na section. Uy, rolling yan! Natin makakulayan yung apat na sections. Hintay tayo ng 30 minutes or 1 hour para hintayin natin mag-effect yung kulay sa buhok. Guys, tapos na yung 1 hour and nakapag hilamos facial wash yan. Nakapag banlaw na si ate ng hair and ito na yung kinalabasan. Yan. Ganyan siya. Naglight siya. Hindi ko nga lang masyado sinagad sa roots. Kaya may mga patsi-patsi. Pero, ayan. Yan yung kinalabasan. So that's all for today's video. I hope you give this a thumbs up. Subscribe for more videos like this and comment down below if you have any suggestions for my next vlog. Yun lang. Thank you for watching. See you in my next one. Bye! So hi guys! For today's video, mag-bleach tayo ng ating buhok. So ayun guys. After magbanlaw, ganito na kinalabasan ng hair ko. Ayan.